sa mga sitwasyon po na mahihirap, madalas dito tayo nasusubok kung gaano talaga katatag ang ating pananampalataya. Pero yung mas importanteng tanong, sabi ni Jesus, para sa inyo, sino ba ako? Sino ba ako para sa inyo? At ito din ang tinatanong ni Jesus sa atin sa araw na ito. Ikaw si Kristo. Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Pagbuhat ngayon, hindi ka na lang mangingisda ng isda, kundi mangingisda ng tao. So ngayong araw na ito, tayo pong lahat ay inaanyayahan sa kabila ng mga pagsubok na dinaraanan po natin sa araw-araw, sa kabila ng mga problema na dinadaanan natin araw-araw, na ipahayag natin ang pananampalataya kay Jesus at maniwala na kapag kasama natin siya, nothing is impossible with Him. Walang imposible na hindi natin magagawa sa pamagitan niya. Sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao, kundi ang aking amang nasa langit. Lahat po ng mga servant leaders na nandirito ngayon, kayo pong lahat na nandirito ngayon at nagdiriwang itong banal na misa sa araw ng kapistahan ni San Pedro at San Pablo. Happy Fiesta po sa inyong lahat. Viva Apung Iru! Viva Apung Ambu! Kundi ito'y nanggagaling sa kaibuturan ng puso dahil sa pagkilos ng Diyos sa atin. Ito yung pananampalataya. Kapag naipahayag natin yung ganitong klaseng pananampalataya, ito po yung sinasabi sa atin. Kapag may pananampalataya yung tao at talagang sinasabuhay niya ito, you become powerful by grace. Yung ganito pong pagpapahayag ng pananampalataya ay pagkilos ng Diyos sa atin. Pagkilos ng Ama natin sa langit sa kapangyarihan ng banal na Espiritu sa atin. Siya ang nagtutulak sa atin upang ipahayag ang pananampalatayang ito. Kasi tayo ang nakakaranas ng mga milagrong ginagawa niya sa buhay natin. Magpasalamat tayo. Pasalamat tamo nung itamo daralan tang kasakitan. Muling ikapamilataning kasakitan, kanita tamo titibe.
at akit tayo ing tunay dalan at katatuan at kanita tamo milalapit ing Apung Ginu. As we're singing home, Ang difficulties, sufferings, let's always face what the Lord is telling us right now. worthy of it all. These are challenges. That's why we have to prepare. We have to pray. Uling stung ekamengadi. Hanggang nano pang preparasyon hinggawan mo, you will not progress and you will not really get what you want. Because allow the Lord to work for us. Istong tang challenges in life, you tell the Lord, Ginu, ika ng balak kimbiyan ko. Hanggang nano pang preparasyon hinggawan mi, nung ala ka Kenny, kaya maging matakumpe, ikay kaming kapagsadya. Only you are worthy, worthy of it all. So that in times of sufferings and difficulties, maging matibet tamo, ikasalpantayanan, and will be happy, really listening to the Word of God and put it into our personal life. Every 175 is a milestone year. And we, the Apaliteños, have all the reasons to be jubilant. We celebrate because we are thankful for the blessings we receive. Today is the last day of the 3-day celebration of our Fiestang Apalit. Ayo, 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 The ultimate aspiration of the Executive Committee is to share the joys of our Fiestang Balen everyone. As Apaliteños, our cultural identity has been shaped by our devotion to our patrons. like a gun. Promises even greater blessings for the Apaliteños. This year, the 2019 Fiestang Balen has been tagged as the Fiesta ning the Fiesta of the people. No hay nadie como nuestro Dios. In doing so, it has also taken this extraordinary opportunity to inspire our Kabalen here and abroad to a deeper devotion to our patrons, Apung Iru and Apung Ambu, and for the young, understanding of the depth of our devotion. To our God, your matchless is no one reason. To our incoming chairman of the next festivity, I now present to you this key, a symbol of the extraordinary honor and responsibility that comes with leading the executive committee. May this symbolize your binding commitment to sincerely lead by example and work tirelessly towards truly meaningful celebrations next year. Ayo, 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 ayo. Who will teach to love and serve the Lord. Viva Apung Ambu! Viva Apung Iru! Viva Apung Ambu! Viva Apung Iru! Miras na hinaldo, balen magsaya na. Huling mo yan ay libat-liba daratang na. Tigmasin, tiktigan, lumpisan may intera. Kanyagat ding katalukuran, abe-abe magsaya. Ding sabla, masaya, nung titerak kakanta. Tinyaliwang pamangan, kening malaus ka. Kikpisamban maragul, tarasin bata pa. Fiestang Balen na, tara magyabe ka. Yabato, keging patulunan. Kasaupan nyo ke kamingan. Bendisyonan nyo ke sa tayran. King Ginu, Ning Dios.
ka, king pisamban maragul. Tara simbata pa, fiestang apalit na, tara magyabe ka. Iwaldane, tara makyabe maglakad, durutan ning paglimbo ng Viva tsunaya. Muli sa king saya at tumerap king tula, sa lubungan at palakpakan Viva tsunaya. Ding sabla masaya nung teterak kakanta, tinyaliwang pamangan, keni malaos ka, king pisamban marabul. Tara simbata pa, fiestang apalit na, tara magyabe ka. Di sabla masaya nung teterak kakanta, tinyaliwang pamangan, keni malaos ka, king pisamban marahul. Tara simbata pa, fiestang apalit na, tara magyabe ka. Fiestang apalit na, tara magyabe ka. Fiestang apalit na,